matay lang katawa tayo. Hoy! Tulungan tak! Ay, sakit yan. Ata na, angry sa operator ko. Ata angry sa operator ko. Nasiputak tatag dugdugang. Di kalman tinudok nagtidagom. Tatag dugdugong. Di dalpas nga nagdugong, inigaman na dyan ipon na. Naaggan ka na. Ay, shit. Sorry sa word. Ay, dito ka na. Wala na, pimanaw, operator ko na. Baliling. Tama na. Tama na. Ay, nasubukan niyo ba yung mga kabagis, mga kapatid? No? Ayaw nyo mapampansin, nagdugdugong kagam ti kaaduan ti tao. Ha? Namalpas mo nga dagdaging nga, hindi man napangkamit di igit ti dalan na nakita mga kwanya. Aga pampamuray ni Lods kuna ni Clarice Fernandez. Shoutout na family Malilin Fernandez, family Lods. Na yung bagarabin kuna ni Ma'am Clarice Fernandez. Kasi mo may bagan papansit ka lang. Mo basahin mo comment ko na lang. Neminsky Martinez ka, di operator ko. Ang na siputan nga siputak sa nagdugdug ko. Ay, salay. Dalpas nang nagdugong, inigaman na dyan ngipon na. Siguro naraman ang dugong mo kabagay, ngamin amom tiraman na. Hey! Iyakat efrenan kas lala mo baru atay. Apa mo pa mo naramanan efren niya tiraman na. Ore siguro rich kid naramanan natin dugungay. Pagsakit niya batok nagkakatawa. Ay gapulan ti dugong. Ay mga kabangis, mga kapatid, wala talaga masabi dito. nakita ko lang yung operator kong dugdugdug. Pada ka, akang kanan tadugong mau. Ma'am Winsky Martinez daw ka. Ipunas mo ang kinikat niya. Kaya ayaw ko na, tapos na ang Facebook Live. Nay! Butog lang. Nagkitigigoy. Uy nga butog, Nay. Uy, alam niyo mga kabagis, mga kapatid, dati ni bata niya, nagkitibeng. Isursuro mo tinagan na di paggabasan, di taltalo na niya. O, di ba, nagpapairik kasta. Nagpapairik di nagpagapas. Tata naman pantipin na nga ni taldaw. Insuro na mo nagyan na da nga binutay. Ay! Tal-8 tapalamad. Pansit ti makan. Ibi nga habang nga sulsulto po ma di pansay. Nakita mo di Ajay agoy uy ti agong jubay. Ay nay sal itay.
Tama pa yung mga putaaw. Tama na, sumakit yung batok ko dun. Mahay blood. When Ma'am Clarice Fernandez Malilin ko na. 9,000 pa yung tagbuy-buyan eh. Sakit titang kuking ka. Ay, Ma'am Clarice Fernandez Malilin. Dati kapag kakatawa, ma'am. Gusto na, ma'am. Gusto na. Eh di tuloy ko dyan kan, kwento ka niya, mapatital-talunan, pinaggagapasan. Mapati merienda. Mapanti panangal daw. Naapay pa lang amin isuro, itital-talaw. Tapos binutog pa. Masipipin na nga nyo, giginagaw kayo pati pansay. Madamdaman, nagsuloy Jobay. Yan, Diyos ko. Bahala ka dito live mo, maturog na ko. Rumor, di liberty no kasday. Ay mga kabagis, mga kapatid, trending ngayon yung